Na-miss natin sila at sa wakas nakabalik na ang aming kapitbahay na Kapampangan. Nakauwi na sila galing Pilipinas at may binigay silang bagong recipe na sisig Kapampangan. Bango ha! Tikman na natin. Sabi ni pare, gawa daw ako ng sausawan na toyo, lemon juice at sili. Siyempre may kanin ako. Tikman muna natin. Wow! Wow! Ang sarap Tikman ko din yung sausawan. Medyo maanghang. Ito ang gusto kong sisig. Halata madaming halong sibuyas. May konting sili din. Tapos sobrang malambot yung karne. Kahit walang kanin siguro. Wow! Manyaman!